Daming laman. Kaya kayo. Dapat din isa-isa papasok nila. Oo nga. Ayan, nakapasok na sila eh. Nakabawat isa pa natin. Ayan mga kamamshi, bali ngayon is Happy Sunday. Bali Sunday to. Birthday ng anak ko, ng bunso namin. Kaya lang napagplanuhan na lang namin or napapayag naman namin siya na gabi na lang, kumain na lang kami sa labas. Kasi nga kapag Sunday is simula umaga hanggang mga 5 or 6 p.m. or 5 is halos hindi kami makumpleto sa loob ng bahay dahil yung mga anak ko is nasa simbahan. Kaya ayan, pumayag naman siya na kumain na nga lang kami sa labas. Buti na lang yung Happy Go, medyo malayo-layo nga lang sa amin. Ayan, sabi ng pamangkin ko is 11 daw nagsasara. Kaya ayan, dito kami napunta sa Happy Go. Kasi sa taas niyan is parang meron ano siya, parang plaza. Ayan, paakyat na kami niyan. Kaya ayan guys, keep on watching. Samahan nyo kami sa aming simpleng pag-celebrate ng birthday ng bunso ko, o diba? Ayan, bali ang kasama pala namin dyan, syempre yung mga anak ko, 4 yung anak ko, tapos mga pamangkin ko na at saka pamangkin ng asawa ko, o pamangkin namin. Ayan, diba? Ayan, pakit na kami dahil closed daw yung escalator o elevator. Ayan, bali dito na kami sa taas. Ayan, diba? Maganda sana kung umaga dito. Kaya lang, iyon nga, wala kaming time sa umaga. Kaya gabi na lang. Buti na nga lang is may open pa. Kahit gabi na, o diba? Para na rin silang nasa circle. Ayan, nag-enjoy naman yung mga bata. Ewan ko lang yung matatanda. Yung mga dalaga at binata kung mga anak at pamangkin. Ayan, picture na lang sila, siso-siso, pero yung dalawang bata is, ayan, nag-enjoy naman sila. Bali, ayan, buti na lang pala at nakasama yung pamangkin kong maliit din dahil may nakalaro yung anak ko, o diba? Nag-join sila sa paglalaro kasi kung nagkataon, ang mga kasama ng bunso ko is malalaki na. Ayan, bali yung ati, Crystal niya na yung nag-drive, o diba? Ayaw pa nga sanang pumayag nung bantay dahil kailangan daw is 12 years old. Kaya lang yung pamangkin ko is 10. Pinilit ko na lang, sabi ko is marunong naman siya, o diba? Kaya ayan, naka-drive sila. Bali, ang bayad pala dyan is 80 pesos 2 minutes. Ayan, mabilis lang, diba? Hindi nga lang nila masyadong na-enjoy dahil yan, paikot-ikot. Parang nag-uumpisa pa lang na matuto. Ayan, nag-time na, 'di ba? Kasi nung umpisa is pinag-aralan muna niya. Kaya sabi ko nga is umikot-ikot siya para ma-enjoy naman niya. Ayaw naman ng pamangkin ko. Diyan na lang daw. Okay na sila diyan, 'di ba? Kaya ayan, ikot-ikot lang tuloy sila diyan. Pwede naman sanang umikot, paikot yan, ikutin nila hanggang dulo. Pwede kayong ikot doon. Kaya lang, diyan na lang nga lang daw. Sabi ko is dahan-dahan lang. Sabi ko pa guys, mabunggunan nila yung mga upuan. Wag lang yung salamin. Diba? Kasi medyo expensive. Diba? Ayan, inikot-ikot ko yung ating camera. Kita may tayo. Kaya. Tiga kaya ko. Syempre, present tayo. Ayan, nandito tayo sa Happy Go. Hindi pala ditong samyuksal. Ayan o, meron din samyuksal. Itong patabot naman si Manigas niya eh.
Wow! Gumagalaw ka kasi kagad dito. Wala, di naririnig. Mapicture mo na ako, mama. Guys! Ay, man. Hello! Happy birthday! Thank you! Thank you po! Birthday. Yung Dolly ni Tita. Happy birthday, Dolly. Thank you. Dolly! Wag na talog na. Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ito lang ako, te. Gusto ko tulo. Uy, Rika, malaglag yan. Dito ka sa amin! Papa mo. Ito niya. Ito niya. Wait. Tara na, sabay na tayo. Hindi ata pwede mo dami natin. Kaya yan. Tara na! Sige na, muna na kami babay. Saan yan? Ay, ito na ako. Di sa kapila, hindi siya malakas. Lima. Ayan na. Malayo. May sama sa kasi. Sige na tayo lang. Wala, okay na. Dali, magsasara na daw.
Naubusan ka pa? Ubus na? Ito pa dalawa. Dali, magsasara na sila. Hindi na ako shopping. Tapos na, uuwi na tayo. Ha? Ayun, nakita mo Facebook page niya ata. Nililibot saan? Ewan ko kung siya yun. Nag-picture sa O, Tony. Si Tony. Psst. Ayun yung mama na. Tony. Tony. Tony, picture. Video ka tan. Hi! Ay, ako pala. Ice cream. Ah, Ayan. Wala tayong extra rice ha. Namnamin niyo yung chicken nyo. Dapat nagbaon kayo ng isang kaldero. Ay, yung mga soft drinks nila. Wait na lang ako. Yung gustong royal. Meron na sila lahat eh. Sprite. Idadaan. Oh, kayo to. Kasi nawala. Kasi dito, Merong nawalan. Kaya may soft drinks ka na? Ayun kay Tala. Ayun. Honey gravy. Gawin sa gravy. Binawi niyo. Ano ginagawa niyo sa gravy? Pinapapak. Pinapapak niyo? Hindi ko makita si Tony. Hindi ka na. Sabay ka na. Sino? Ay, may pwesto na yun, oh. Bakit? Picture mo lang pala.
Gusto mo fresh fries? Ano, masasaraduhan. Huwag tayo dyan lumabas. Dun ako. Kiki! Papa! Kunin motor. Ayan, gabi na. Ayan na.